Yo, what's up mga kanong? Welcome back muli sa aking channel. Kung baka lang sa aking channel, huwag mong kakalimutan mag-subscribe at i-click ang bell para ma-notify ka sa mga bagong videos ko. So ayan na nga, bagong gising po tayo dahil napuyat po tayo kahapon sa graduation. So yun na nga, kahapon po pala ginanap yung aming graduation ceremony at nag-start to na 2 or 3 and then natapos po na 7 and then nakauwi po kami ng 9 PM. So yun po. Ayos naman yung nangyari sa graduation. Naging maayos naman yung flow ng program. Yun nga lang matagal yung kanya. So ayun po, papanoorin po natin kung ano nga po yung nangyari kahapon. So isahan na natin to. We're going. Nakakahunog. Ha? Gupan. Ito na po sa venue ba traffic. So yan, nakikita na ko na po na yung tapos na yung mga kaninang umaga ang schedule. Yes, struggle is real. Pwede tayo may timistak nga eh. Pwede ka rin yung timistak ita. Pwede mistak doon pa. Pawid agad yan. May kataray tayo. Gawid na bag ito eh. Nya. Ay, gawid ay bunsa. Kita regional pasen. Ayan yung mga tapos na
Pauwi na sila. We are here. Nagsapa kami. Ha? Is beauty. Puro TikTok. Matiktik wala po. So ayun na nga, sobrang aga po namin kaya maghihintay muna po kami until 4 PM at oras na po ay 1 na po. So ang dami-dami na pong tao. Program ang init-init talaga. So, papunta na po ako sa Delhi ay sa pila. Sabit na oras na. Init-init. Sobrang init. Yes, sir. There's the nursing. Hi. Nag-vlog ka ba? Asa na si... Asa na si... Ano number ka? 99. 99. Ad. Dito na. Dito ang ad. Dito sa harap. Guard system. Asa na si... Picture taking, yung main picture taking, mag-receive na ng inyong diploma. Dito. Ayan. Meron sa proseso mo. Asan si... Hindi pinapakasa. Asan ang ad? Dito ka. Asan yung 99? Dito ka sa likod mo. Ay guys, magkakasunod pala kami. Nakalimutan ko. Bal. Ay, 95. 9. 101. Dito, sa likod. Hindi. Pera ba to? Ayan, so pila-pila na po. Wala pa si Haya. Ala, sa... Ala. Kasama pala siya na. Gapo ni Haya. Water. Steven, wala kang tubig dyan? Wala kang tubig. Adyo ma. Tapos lang na. Naanda na. Dami dyan. Wala kasi akong barya. Pati yung kuya ko at saka yung pamangkin ko, wala, iniwan nila ako. Pumunta silang CSI. Hindi pa sila bumabalik. Isang oras na sila doon. Iniwan ko na sila. Bala kayo, sinabi. Pag nakita niyo po yung kuya ko, papasukin niyo hanggang. Sige mo yung ano. Oo, yung ribbon nasa kanila. Pag nawala nila, bala sila. Congratulations! Hindi naman tayo kung nasulog tayo. Armas na! Welcome to my vlog! Anong vlog? Pa-vlog. Vlog. Vlog! Vlog. Bakit ba? Binga kami eh.
ang tawag mo sa mga followers mo? Hi Joyce. Ano Ang tawag mo dilim. sa followers? Kanoo. Hi, Joy! Mga kanoo. Say hi to mga kanoo. Hi, kanoo din. Ayan. Talaga po. Yeah, tago lang yan, no? Tinatago ko lang. Ay, baka ano? Ano yun? Ito nagpipicture. Picture! Ayan. Mga Ano ba? Picture pero video. video yan. sana lahat ng tao. Hello, mga tagalan. Ayan o, isa sa mga kanoo yan o. Mga kanoo. Mga mamuling lang dapat. O, ganyan na o. Laon nyo o. Ay, hello! Hala. Even ka di ba Ate Beb? Ate Beb, di ba even ka? Yan. Oh! Wow, sa Linas, mayroon siyang bulaklak. Ay! Sana lahat. Dito ang kasama niya yun. Ha? Binili naman. Ma, bilan mo ako. Mga ako din, pinana. Gitero ko. Ay, Masama ako. parang- Masak mo. Uy, ito po ang mga BE. Walang goal. Oo, pwede na yung parents. Doon daw. Saan ba tayo mag-entrance? Sa exit, malamang. Jit entrance. Exit. Ay, sino? Exit ko na namut. Jit entrance. Sika tayo. EJ ba? Ito eh. Exit ato eh. Exit ba to eh? Doon. Ay, exit. Geography talaga. V! Baliktad yung sa ano mo. Dapat dito yan. Kaya nga ililipat ko. Lipat mo. Paano ang tamang paglipat? Yan, so, tusok mo lang po dito. Huwag sa mukha dahil madami ng butas yan. Tusok na lang po. Tama ba? Super taas naman. Naisin mo. O, dito na lang. Hoy, huwag dyan! May butas yan. Dad, bilis! Para nagbutas ng ano, pag ito nasira, bayaran natin to. Pagka na-render sa Barong B, alam ko kung sa kinoto, fresh na fresh. 400. Fresh na fresh. From Camposanto. Ano yan? Diyan. Parang ang ka naman pumasok. Saan? Ladies and gentlemen, the entrance of the graduating students of
emergency cases, such as during birth. Ah, sige talaga pika. Kuya dito daw. Kuya, dito. Ay. Oh, ano, dalagang Pilipina. Kumakain na naman, hindi pwede magbigay. Wala pa. Ladies and gentlemen, the entrance of our guest of honor and speaker, Honorable Maria Gracia Cielo Magno Padaca.